Welcome back, guys. We are here at the Mall of Asia. Of course, ito yung side niya. Good morning sa inyo. And of course, this is your Kuya Reds, the biker. Hello guys, good morning. Welcome back to the Philippines, where you can see all the beautiful places here in Manila. Okay guys? Ito ba guys, nasa ano tayo ngayon? Nasa tabi tayo ng seaside ng Mall of Asia. Actually, ito yung part niya. See? Guys, ito nyo naman. Paganda ng paligid. Ito guys, go bike tayo. So, diretso lang tayo. Guys, ito guys. Ito lang guys. Ito yung paligid niya. Sa Mall of Asia tayo guys, ha. Katibayan guys. Ginagawa yung paligid. Ito guys, maraming cyclista rito. Yan, mga ating kapadyak hanggang doon sa dulo. Okay guys, ito bale yung pinakang area na ito yung seaside. Please safe, avoid climbing over the wall. Guys, ito yung seaside. Napakaganda guys. See, tignan nyo yung paligid. Yan, yan guys. See, iba talaga ang feeling pag nasa Manila ka. Talaga napakaraming pwedeng pasyalan, diba? Lalo ng family. Okay, yun guys, mga barko banda ron. Hindi lang natin siya gaano kita kasi malayo. Wala tayong magandang pansu. Okay, so ito yung side nya, ito yung Mall of Asia. So tingnan natin doon. Sorry. Ferris wheel again. Ang Ferris wheel talaga guys, kahit saan, I mean, meron siyang available, diba? Kahit sa abroad, anywhere in the world. Ika nga. Kasi magandang sakyan yan. Pag nasa taas ka, nakita mo na yung buong paligid. Kaya, ma-enjoy ka rin. Okay guys, ito yun. So, para tayo makapadyak ng malayo, diretso lang tayo. Okay guys, ito, mayroong security guard doon ng huli. Ito guys, ito guys, ito guys. Ito ang seaside Mall of Asia. Ito nyo naman guys, diretso lang, di ba? Actually, maraming tao dito sa banda ron. Ito yung paligid niya, yung mga tindahan, mga kainan, trucks. Ito. Kaya hindi ka dito guys gugutumin. Basta nagutom ka, pwede ka mag fruit juice. Sir, pwede tayong mag to. Merong bukuan, tender juicy hotdog, and of course guys, marami nakatambay dito. Kaya okay lang. Malug ang ating nadaanan. Guys, maraming nakapadyak. Kapadyak sa Pinas. Sila guys, marami silang tropa, grupo. Tayo wala tayong grupo. Seafood Island. Ito guys, meron ditong ano siya, jeepney dining. Ayan, galing no. So dito tayo guys sa gilid ng Mall of Asia. Sorry, yeah, Mall of Asia. Napakaganda guys. Titingnan nyo. Punta pa tayo sa bandaro. Yung pinakang dagat. Seaside. Yan guys, yan. Diretso lang. Ito yung paligid. Marami nagwa-walking. Walking, tsaka jogging, tsaka biking. Guys, sa bandaron meron siyang do cruise. So haba ng bike lane dito, ito siya bale isang padiretso forward, then pabalik ka backward. Yan o, may arrow siya, kaya safe daanan.
May dalawang doggy. Yan o. Naayusan ang kanilang amo. Okay guys. Ito guys yung paligid. Ito yung side niya. So maaga pa kasi. Kaya wala pa ganong, hindi pa siya open. Bali 8 o'clock pa lang guys ng umaga. So bali close pa siya. So ito guys. Ito tayo. Ito yung paligid guys. Doon guys, see? Maganda, di ba? Maganda ang tanawin. Kaya mahilibang ka guys. So guys, to malayo pala yung ano doon. Guys, to guys, ito. Ito yung paligid guys. Yan oh. Rocky stone. Ganda, di ba guys? Pang refresh, pang unwind. Yung side na to. Ito, coconut tree. Kumbaga sa abroad, ito naman ang ating national tree, coconut tree, di ba? Very nice guys. Napakasaya. Napaka-refreshing na pakiramdam pag nandito ka na sa bansang Pilipinas. There's no place like home. Ika nga, di ba? So, babalik na tayo. Maraming nakapadyak dito. So guys, ito na. Ikot lang tayo. Ikot lang tayo sa banda rito. Yan guys. Guys, maraming mga kapadyak dito. See? Daling araw. Side na to. Ikot tayo doon. Ikot tayo doon guys. Ito sila. Ito yung mga friends natin. Friends kapadyak. Friends kapadyak sa Pinas. Tapos ikot tayo. Ikot tayo doon. Ito na yung pinakang guys, ang gano'n gumagawa ng pelikula. Nagsusukat sila ng moon. Ito guys. So guys, ito siya. Paganda ng paligid. Titignan natin. Ito may mga ano rito. May mga boat. Ambition Cruises. Blue Tub. Ito guys. Ito. Okay guys. May mga doggy. Doggy. Guys, so ano to? Ito na yung pinaka ano niya guys. Ang dadaanan dito, close na. So kailangan natin bumalik. Okay guys. May daanan ba rito? Wala. Sarado siya guys. So ito na yung pinakang dulo ng ano, ng seaside. So kailangan nating temporary closing area. Hindi pwedeng dumaan dyan. So unauthorized personnel doon. So balik na tayo. Okay guys, balik na tayo sa ating starting point. Okay, so hanggang sa muli guys. Tuloy si Kuya Rez the Biker sa ating mga friends na patuloy na sumusuporta. Maraming salamat sa inyo. Unang-una nga lagi sa ating mga sir, sa ating Papa Jack, of course kay Regis NTV, kaya pa ba Danny Francisco, King Todoro, kay King Todoro ng Zambales. Ayun na yung docus. Okay guys, agad tayo guys, agad tayo. Tapos si diba?
Hello guys, balik na tayo guys. Si Solo Sikad, and of course si Leo Jen nasa Taiwan, Padjakenyo, Jack Padjak. Sino pa ba guys? Si MTV Playgrounds guys, maraming salamat sa pag-invite. Then yung group ni Sir Jerome Yabot, tropang bisikleta, tropang siklista. Then of course si ating mga friend din, si Troy Capus nasa Singapore. Then sino pa ba? Marami guys si ilang guys. So bali ito yung seaside ng Mall of Asia. Okay guys, so sa mga na-shoutout ko guys, maraming salamat sa inyo. Saka yung mga friends ko rin, sina Apol the Vlog, Apol nasa Pinas na rin siya dito. Of course si may friends din natin, si Manang Shaipo. Of course si Rick the Gamer. Rick, kumusta? Nasa Dubai. Then of course yung mga flatmate natin dyan, kumusta sa inyo? Si Popoy, si Baste, and si Ate Glo, and of course yung ating family. Shout out kay Paul Jan, kay Ate Rhea, of course kay Mami Nets. Okay, so ito yung side niya guys. Maganda, di ba? Refreshing, unwind. Vale, naglalakad ka dito sa seaside ng Mall of Asia. Okay guys, titapusin ko muna dito. Hanggang sa susunod, ito ulit si Kuya Reds the Biker, nagsasabi sa inyo, ito yung jeep kanina nakuha na natin. God bless, and hanggang sa susunod. Okay guys, stop muna natin dito. Bye, God bless, see you.